Bawat balita may iba't ibang mukha, iba't ibang anggulo. Paano nga ba matutuntun ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issues sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chicky Verhel. Ako naman si Joey Francisco. Dito bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Nakatutok po kayo ngayon sa 1PH Signal Channel 6 at live rin po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. So sana mag-follow, subscribe, comment, like at mag-share na po kayo mga kapatid. At sa mga nasa mga sasakyan nila, nakapakinggan po kami ngayon sa Radyo 5, 92.3 News FM. Simulan po natin ang ating talakayan sa muling pagpapaalala ng Department of Health na wala pang katiyakan kung airborne o pwedeng makuha sa hangin ang novel coronavirus ARD. Ito po ay sa gitna ng patuloy na paglobo ng hinihinalang kaso ng nCoV ARD sa bansa. At para mas mapag-usapan yan, makakasama natin sa linya ng telepono si News 5 correspondent JC Cosico. Magandang gabi, JC. Yes, good evening, Chicky and Joey. Okay, first question na lang, JC. Alam ko kanina they dismissed this as fake news na airborne na, pero parang sineseryoso ng ibang mga teritoryo, ibang bansa. Tayo ba ay hindi natin ito, sabi ba ng mga opisyal natin na hindi natin titignan yung posibilidad? Yes, Joey, ang sabi ng DOH at ng WHO, yung sinasabing airborne nitong nCoV ay wala pang sapat na ebidensya, wala pang sapat na batayan para masabi nga na airborne o nakakuha nga sa hangin itong kita. Sabi ng DOH, WHO sa ngayon, yung kumbaga yung proven na transmission ng nCoV ay through respiratory droplets. Kumbaga, and also yung close contact doon sa infected na tao. Doon sa sinasabi ko na respiratory droplets, ito ay sumamagitan, for example, na pag humatsing yung infected na person, yung droplets noon ay makakuha nung kausap niya o nung malapit na tao sa kanya, possible na talagang magkaroon siya ng nCoV. And yung droplets din, doon sa mga bagay o gamit na napatakan ng droplets na yon, at yun ay pag hinawakan naman ng non-infected na person at itinagay niya sa bibig niya, sa ilong at sa mata, doon sa mahahawaan ng virus. But again, ang sinasabi nga ng DOH, wala pang sapat na pag-aaral kung and evidence kung airborne yung nCoV. Joey? Kumbaga they're not, di nila totally sinashut down yung theory na yon. Basta sa ngayon, ang paniniwalaan natin ay yung ito'y nakukuha kapag ka ikaw in close contact with people na nabahing o kaya ay merong mga droplets. Yes, Jovi. At apart from that, i-add ko lamang, kasi may mga lumalabas din na sa mga ulat na 24 days yung incubation period nitong sakit na ito. Kumbaga 24 days bago talagang lumabas yung sintomas ng nCoV. Sabi ng WHO kanina, ay sa ngayon, sa kanilang mga pag-aaral, ang incubation period ng naturang virus ay 12 to 14 days. Kaya ito rin yung quarantine na ginagawa nga doon sa mga PUI natin. So para assurance sa mga tao na hindi na lalabi sa 14 days, isabihin, pwede nang malaman within that period of time. JC, while nilinaw na rin natin yung incubation period, alam kong paulit-ulit din ito, pero linawin na rin natin, during the incubation period, hindi nakakahawa or nakakahawa ba? Ang sinasabi ng WHO ay ng DOH dun sa kanilang mga nakalipas na press briefing ay during the incubation period ay hindi nakakahawa. Kumbaga, dun lang sa mga symptomatic talaga, mas nakakahawa itong nCoV na ito. Chicky. Yes, at ito interesting news na that went around the news networks. Galing daw itong nCoV sa pangolin. Ito yung parang hayop itong pangolin. Hindi siya nabanggit ng DOH and WHO kanina, pero sabi kanina ng WHO ay there are still so much to know about this virus. Kaya ngayon nga ay patuloy yung kanilang pakikipag-ugnayan doon sa mga health officials, authorities
from China para malaman nga itong nature ng virus, para malaman kung paano na, para maiwasan yung pagkalat pa nito. Shiki. Okay. I hope, JC, na hawak mo yung listahan mo. Pero magpapa-update lang tungkol dun sa mga PUI at saka yung mga datos natin na hawak tungkol dun sa virus na ito. Sa ngayon, Jovi, umakyat na yung per patient under investigation sa 382, habang sa bilang na ito, 266 yung mga naka-admit pa rin sa mga ospital, habang 130 naman yung mga na-discharge na. And dito sa bilang na ito, sa 300 plus na ito, halos sa 400, ay ang pinakamarami pa rin kaso ay sa Metro Manila, sa NCR, kung saan meron ng 122 o 123 na PUI. JC, update lang no on the development of the vaccine or kung meron man kasi may report no na ang Australian scientists daw ay successfully replicated nila yung Wuhan virus. So ibig sabihin matutulungan yung mga health experts no na mag-develop ng vaccine dahil pwede na nilang ma-study yung virus further. Tapos sa Thailand daw may combination of medications for flu and HIV na posibleng cure. Ano ang update tungkol dito? Kasi ang pahayag ng WHO kanina ay meron daw mga research institutions, meron din mga independent groups na sa ngayon nga ay nagpo-propose sa kanila nitong possible cure ito ang sa nCoV. Pero ayun nga, patuloy pa rin nga yung kanilang pag-gather nga ng about doon sa nature itong ang virus na ito. Sige. Okay, JC, maraming salamat. News 5 correspondent, nakausap po natin si JC Cosico. Samantala, dumako naman tayo sa usapin ng Visiting Forces Agreement at tuluyan na nga pong naipadala at tatanggap ng US Embassy ang Notice of Termination ng VFA sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ito ay sa kabila ng pag-amin ni Pangulong Rodrigo Duterte na sinubukan pa raw ni US President Donald Trump na isalba yung kasunduan. At ilang senador din ang nagbigay ng kanilang payag tungkol sa issue. At para magbigay ng karagdagang detalye, makasama rin sa linya ng telepono si News 5 correspondent Mean Los Baños. Good evening, Mean. Kasi doon sa ilang nabasa namin kanina ay meron pang plano yung ilang kongresista na umapila kay Pangulong Duterte. Pero kung naisabit na, ano na kaya lang, parang wala na rin saysay, ano? Pero pakikwento lang kung ano yung mga naging reaksyon ng mga senador tungkol dito sa issue na to. Yes, good evening, Sir Jovi and Chiki. Good evening. Kagabi nga lang inadopt ng Senate yung Resolution 312 kung saan hinihiling sana nila na i-reconsider ni Pangulong Duterte yung abrogation ng BFA pending while nire-review ng Senate itong particular agreement na ito. So medyo masakit para sa ilang mga senador na parang inistab naman yung kanilang pakiusap na sandali lang, i-review lang namin tapos magre-recommend sana kami. Bagamat tanggap ng mga senador na prerogative naman talaga ng Presidente, abrogate o ituloy itong BFA na ito, pero kasi yung resolution ay malinaw na nakikiusap sa Pangulo na hintayin yung review nila, lalo pagkatapos ng hearing last week. Ang daming sinabi ni DFA Secretary Locsin na benefits na nakukuha natin from BFA. And of course, there are provisions na sinasabing unfair din sa atin. Kaya worth it daw talaga na i-review at kung kasakasakali, amyendahan ito. Sir Jovi and Chiki. May na-mention mo yung benefits no at also yung mga mga cons no to this BFA agreement. Baka may idea ka and you can share it with us. Ano yung mga pros and cons? Dun sa mga inilatag ni Secretary Locsin, unang-una is sa VFA nakaangkla yung operability ng EDCA at ng MDT kasi siya yung rules kung anong magiging contact ng mga military personnel ng US dito. Kaya nga ang sinasabi ni Secretary Locsin, kapag nawala yung VFA, yung Mutual Defense Treaty natin, saka yung EDCA, they will just be a piece of paper. Yun ang sinasabi niya. So technically, wala na rin EDCA at MDT kapag nawala yung VFA. Pangalawa, military-wise, ang dami niyang sinabi, nilatag niya talaga yung benefits. Bukod doon sa military equipment, package na pinakikinabangan ng ating sandatahang lakas. At ang sinasabi dito, yung mga nakukuha raw nating gamit mula sa Amerika, compatible doon sa nakaset up na talaga ng ASC. So malaking bagay yun. Pangatlo, yung mga activities, 319, if tama pa yung nasa memory ko, 319 joint activities yung naka-line up for 2020 alone. So yan lang, wala na yan since wala ng VFA. And of course,
yung sinasabing intel sharing, pagdating sa terrorism and other crimes, mawawala na rin itong mga ito. Kasama na dyan maapektuhan ekonomiya and good and friendly relationship daw sana ng US and Philippines. Oras na maputol, or actually, naputol na nga itong BFA. Naputol na. We'll just be waiting for 180 days. 180. 180 days. Ano. Hindi, well, yun na nga. Sadly, parang doon na nga tumungo yung usapin. Ano. Pero hindi ko alam kung press release or kung na-interview mo talaga kung na-interview niyo mga taga-media dyan sa Senate, si Senator Bato, no? Yung, kasi usap-usapan sa internet ngayon yung tungkol sa naging reaction niya na parang medyo nakukonsensya daw sa at the same time, hindi naman daw siya talaga nagsumbong, kundi sinagot lang niya yung sinasabi ng media daw na kung siya ba ay meron pang visa o wala na. Tapos ngayon nga ay nag-escalate na into this repercussion. Na-interview namin talaga siya. Kanina si Senator Bato de la Rosa and the state naman yung tanong namin sa kanya na parang siya yung sinisisi nung ilan but nauwi sa abrogation ng BFA. And he's was very honest to see na nakukonsensa siya, sabi niya may regret and nababother siya na siya yung naging last straw that broke the camel's back. Sabi niya, paulit-ulit niyang sinasabi, hindi naman ako yung dahilan. Sabi niya, marami pang ibang dahilan bago ako. 2016 pa lang, gusto naman nang i-abrogate ni Pangulo yung BFA na yan. Kaya lang yung pag-cancela sa US visa niya, yung parang naging last straw ng Pangulo. So nagmukhang siya daw talaga yung dahilan. Pero pabiro, pero parang seryoso na sinasabi niya na, kasi tinanong namin, so nagsisi ka ba na sinabi mo pa kasi na cancel yung US visa mo? Sabi niya, hindi ko naman pinaggalat. Tinanong niyo kasi. So, sinagot ko, sabi niya. So, ang may kasalanan daw, yung media. Pero actually, yun na nga, no? Actually, hindi natin hindi kasalanan kasi legit naman ang issue sa nung time na yun na kailangan yung tanungin. Di ba? Isa siyang lumulutang na issue na siya lang ang pwedeng magsabi sa atin kung totoo o hindi. Di ba? Yun lang naman yun. Tutuloy ko na yung pakikitsismis sa'yo, Meal, ha? Tungkol naman sa malaging reaksyon ng mga senador doon sa ABS-CBN issue. Lalo na, at ang pinakalinis na nakita kong tweet ay tungkol kay Senator Nancy B. na yan. No? So, yung reaksyon na lamang nila. Basically, para wala kasing problema sa Senate ang franchise ng EBS. Mismo si Senate Majority Leader Zubiri na nagsasabi, majority, talagang ipapasanla. Sabi nga niya, nagbigay nga sa timeline. Iakyat lang daw sa kanila ngayon, bigyan silang 3 linggo, ipapasa nila yung ABS-CBN franchise, sabi nila. Pero, ang yung isang malaki kanina, yung kay Senate President Soto, sinasabi niya, teka muna, huwag kasing mag-worry. Sabi niya, kahit naman mapasa yan sa March 30, they can still operate. Nasa linya ng thinking si Senate President Soto, bilang naging chairman din daw siya ng Public Service Committee, na hindi ibig sabihin magsa-stop ng operation sa March 30. Hanggang nakapending daw ang bill, pwede mag-operate until 2022, end ng 18th Congress. Sabi niya, sa end ng 18th Congress, pag hindi pa rin nabigyan ng franchise or na-renew ng franchise, that's the only time daw na pwedeng mag-stop na ng operation ng ABS-CBN. Yun ang paniwalaan ni Senate President Soto. Pero si Senator Coco Pimentel and Senator Duro na parehas lawyers, parehas silang sinasabi, once mapasok sa March 30, they cannot operate anymore. Yeah, iba-iba talaga yung version no? Balik lang ako dun sa VFA, no? Ka-clarify ko lang. Kasi sinabi ni Speaker Panelo na ang sinabi daw ni Pangulong Duterte ay huwag muna tayo umasa sa ibang bansa in terms of military power, no? Tayo na muna bahala sa mga sarili natin. Ibig sabihin ba nito ay hindi tayo sa ngayon naghahanap ng military agreement, no, with other countries? At paano kung nag-offer sa atin yung China or yung Russia? May naalala ko nung hearing last week, parang yan yung papuntang suggestion, bagamat hindi clear na sinadjust ni Secretary Locsin. Pero ang sinasabi niya, kung tuluyang mawawala itong BSA, sabi niya, pwede daw i-consider yung possibility na mag-enter into a military agreement with Russia. Kasi kinikilala din daw nila na malakas din yung military force nila. Pero ang sinasabi, walang sinasabi yung palasyo about Russia, pero ang sinasabi ng Malacanang, pinag-aaralan nila yung pagpasok sa isang military agreement with United Kingdom. Yun pa lang so far yung lumulutang na mga possibilities after ma-abrogate yung DFA. Okay, maraming salamat. News Correspondent Mean Los Baños. Thank you.
Pero sabi ni ni Secretary Panelo kanina sa isang statement niya, meron na daw, ay lang yung pangalanan, pero meron na daw agad nag-offer ng VFA kind of agreement, ano? Oo, Ganon. so ano lang, blind item nga lang kung sino daw yan. Baka Well, yun na yung parang alam sinasabi na ni natin. Mean, UK. Anyway, susunod mga kapatid, Korte Suprema agad na kumilos sa inihaing co-warranto ng Office of the Solicitor General laban po doon sa prangkisa ng ABS-CBN. Network binigyan ng 10 araw para sagutin ang Solgen. Magbabalik ang Sa Totoo Lang. Ang oras, 7:37. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. This 2020, let us celebrate with one pride, one nation, one Ginebra nation. Drink responsibly. The Isuzu Travis? Whoa, what a lightweight truck! Can it do what our business needs? Yeah, it can! Will it drive on country roads? Smoothly. City streets? Like a dream. Heavy cargo? Lots of space. Climb up a hill? With ease. How are the brakes? Stops on a dime. But, will I get pulled over during a truck back? With this small body, not at all. The all-new Isuzu Travis. Get ready to transcend your business. Visit an Isuzu dealer today. All new Isuzu Travis. Transcend your business. Ako si Mado and I work every day. Buti na lang may Lutax 20 for my eye care every day. May lutin ito na tumutulong sa kalusugan ng mata. Healthy diet and exercise plus Lutax 20 every day is my eye care every day. Lutax 20 every day. I care every day. Lutax 20 from Santen, Japan's leader in eye care. Available at Mercury Drug, Watson's, Southstar, Vision Express, George Optical, and other leading drugstores. Mahalagang paalala, ang Lutax 20 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Get your daily dose of lutein supplement from Lutax 20. Lutax 20 from Santen, Japan's leader in eye care. Nagbabalik po ang Sa Totoo Lang, nanawagan si Buhay Party List Representative Lito Atienza na magbitiw na sa pwesto itong si House Committee on Legislative Franchises Chairman Franz Alvarez kung hindi pa rin maaksyonan yung pagsalang sa plenaryo ng franchise renewal ng ABS-CBN. At para makakuha po tayo ng detalye sa kanyang sinasabi, makakausap natin sa linya ng telepono si Buhay Party List Representative Ginoong Lito Atienza. Kong Lito. Hello, Joey. Opo. Mabuhay po. Ganito po, sa ilan na nakausap natin mga kongresista, may mga mix na mga mga reply. Hindi mo alam kung may kumikilos ba o walang kumikilos. Kayo yung nasa floor o kayo yung nandiyan dyan bilang miyembro, talaga bang may kumikilos man lang para ito ay mapausad? Alam nyo, nung Nobyembre pa nag-file ang ABS ng renewal ng kanilang prangisa. From that time up to now, wala pang galaw. Hindi pa lang naka-schedule at hindi tinetake up ng Committee on Franchises. Samantala, may mga nag-file ng mga maliliit na court. This past few weeks, inaprobado na. Aprobado na nila, aprobado na ng plenary. Pero yung ABS, hindi gumagalaw. Pero narinig ko yung paliwanag ng Vice Chairman ng Committee on Franchise, si Congressman Albano, was on radio earlier. Ang sabi niya, hindi, nag-meeting kami, closed door nga lang. Okay, meron ba public hearing na closed door? I'd like to ask him that question. And sinasabi ko, when a public hearing is called by any committee, it should be made public. But to be transparent in our procedures and processes. When you hold a closed door meeting to discuss a very sensitive matter, palagay ko hindi maganda yan. And the mere fact that he's admitting that they are meeting on a closed door basis, dahil ayaw daw nilang dumugin sila ng complaint at mga madyo-jeopardize daw ang ABS. O utang na loob pa ng ABS yung hindi sila pinapansin. Kung meron talagang kontra, sabi ko, let them speak out in open meetings. Lahat yung mga against the franchise, let them speak out. Congressmen, public, groups, or whatever. Okay. Pero yung lahat naman ng ngayon, let them also speak out and be heard.
Yes, Kong Lito, hindi natin nilalahat dahil alam natin na may mga kongresista na pinupush itong renewal ng franchise or at least mapag-usapan. Meron na ba kayo nakikitang remedy sa ngayon kung paano to dahil konti na lang ang panahon? Katulad ngayon, nag-adjourn daw ng dahil walang quorum. Naku, nasasayang po ang mga araw. Joby, nagpupunta ka sa Kongreso. Opo. This is the first time that they did that because I said, I will repeat my questions last night, tonight, because sabi ko, until you answer these questions and query, I will do it every day. Ang ginawa nila, hindi kami nagsesyon. Tama ba yun, Joey? Parang wala nga dahil yun. Ang hirap, they're very insincere about their intentions Pero they do one thing, they say another. Kong Lito, totoo ba na ang dahilan kung ba't nag-adjourn kanina dahil yung mga babaeng kongresista ay on assignment or official duty? Joby, they can always invent a million reasons to declare a quorum or to not to declare a quorum. You know that. Yes, po. They declare a quorum with 50 on the floor. There are 200 on the floor. Narinig niya, nagko-complain ako pagka ganun. Huwag niyo niloloko pati ang ating roll call. 50 lang. Bakit? Boboto ba yung mga absent? Boboto ba yung nasa labas? Boboto ba yung nasa abroad? Hindi Kung before kayo tanungin ng kasama ko si Chiki last na lang sa end ko. Yung tukol dun sa sinasabi po ni Congressman Lagman naman na meron na siyang enough signatures para ma-push talaga na i-discuss na to sa plenaryo or at least ay matalakay na talaga sa wakas. Uusad ba yon o talaga bang meron ng ganun enough signatures? I believe that because I'm part of that. Ako'y nakapirma rin doon. Because kung hindi nga gumagalaw at hindi kumikilos, we figure the body, the members, can do it on their own. If we have enough numbers and we have a growing number, especially yung ginawa nila kanina, kinancel nila ang session dahil for whatever reason they have. Abay, maraming kong kausap kanina. Sabi nila, pipirma na rin kami. Nakakainis itong ginagawa ng Kongreso. We don't want to be a part of this. So they want transparency also. Yeah. Congressman, so is ABS-CBN in serious trouble talaga na hindi na makapag-broadcast, no? Kasi ang sinasabi nila ay itong co-warranto ay para sa existing franchise. Pero ang pwede naman daw gawin is ma-circumvent ito. Pwede namang ang mangyari ay wag na lang i-renew ito at bigyan na lang sila ng panibagong franchise. So what's the deal? I cannot comment on that. Masyadong ginagawa niyo complicated yung issue. Merong applications for renewal, we should take it up from there. Kasi existing, nandiyan siya na po, no? Okay. Nasa inyo ng... Andiyan na yan Andiyan na yan. Existing. They're requesting for a renewal. A renewal is merely just giving them another 25 years. Kung hindi naman, at sabi nila maraming kontra, let them be heard by the public. Hindi ba kayo... Hindi ba kayo, Kong Lito, isa sa mga medyo naalangan no biglang may co-warranto dahil kumbaga parang sinasaklawan, sabi nga po ng mga eksperto, yung inyong gawain bilang mga gumagawa ng legislation? Joey, that's exactly the reason why I spoke yesterday. I said, pag hindi tayo gumalaw, we're abdicating our duties, we're not performing our work. The Constitution is very clear. Franchises are dealt by Congress. Given, rejected, extended, renewed, congressional action yan. Who said that? Our Constitution says that. So therefore, ang Supreme Court, pag sila umaksyon dito sa co-warranto, will set a very bad precedent. And to me, if I were the leader of the House, I would not allow that. The House will lose its value kung hindi kami gaganap ng tungkulin namin. Kaya sabi ko, eto na, nakaakma na ang abdication ng ating function. Pag hindi pa tayo gumalaw, ano tayo? We are all wallflowers on the wall. Okay. We are members of Congress of the Philippines and we are elected by the people. So we must perform our task. Yun ang aking panawagan kahapon which I've got many people to realize. Tama naman yung panawagan ni Congressman Atienza. Unprecedented yung reaction sa akin na narinig nila yung speech ko and they agree. Bakit nga ba hindi gumagalaw ang committee? Ngayon, ang sinasabi ngayon ng committee, to my frustration and disappointment,
is a big lie. Nagpa-function naman daw sila. Oo nga, siya hindi kayo nagpa-function. Pagpa-function kayo sa mga minor matters, pero yung major issue where 14,000 families are affected, it has become a national interest issue. ABS you cannot set aside. I'd like to believe that there are other networks as big as they are. But the fact is ABS has been part and parcel of Philippine society and all the different historical events in the country. Okay. ABS has always been part of that. So we should treat it properly. Hindi yan ganyan. Inuupuan ninyo eh. And by default, we will lose our face as the legitimate Congress of the Philippines. I cannot allow that. I will fight for the integrity of the institution of Congress. Kong Lito, abangan namin bukas kung magkakasesyon, ha? Manood ka dahil yan uulit-ulitin ko sa kanila. Huwag kayo magsinungaling. Hindi makukuha sa kasinungalingan ng katotohanan. Hindi kayo nagtatrabaho. Yan ang problema natin. Ano man ang paliwanag ni Congressman Albano, allow him to say that in front of me. Sa radyo, siya lang mag-isa eh. Sinabi niya lahat yan. Narinig ko yan. Pero uulitin ko sa harap niya. Sinabi mo, nagtatrabaho kayo, closed door. Sinabi niyo, dinidinig na ninyo ABS, closed door. Anong klase public meeting yan? Anong klase public hearing yan? Kung closed door kayo nagbi-meeting. Sige po, Congressman. Abangan po namin yung susunod na kabanata bukas. Sige, no? Okay, maraming pong salamat. Buhay Party List Representative Lito Atienza. At para naman po makakuha tayo ng insight tungkol sa inihain na co-warranto petition ng Office of the Solicitor General laban sa ABS-CBN, makakausap natin si UP Political Science Professor Clarita Carlos. Magandang gabi po, Professor. Si Jovi po. Hello, good evening, Jovi. Hi po. I'm sure marami na kayo natalakay sa inyong sa Facebook. I've been following your posts. Pero gusto ko nga sana tugugin natin pati yung sa VFA pag-usapan. Pero dito sa issue tungkol sa ABS-CBN via co-warranto yung petition na final kahapon, marami na umaangal na mga kongresista na ito ay para sila nasaklawan ng trabaho. So pwede ba na yung mahiging inyong komento dito? Kung talaga bang may karapatang umaray yung mga taga-kongreso tungkol dito? Well, kasi nakalagay nga sa konstitusyon na sila yung pwedeng magbigay ng franchise, mag-extend, mag-renew, and not renew. Pero eventually, the President also has to sign that, assuming for the sake of discussion, Jovi, na ni-renew nila. May veto power naman ang Presidente. Yes. Siguro ang kailangan nating himayin is ano ba yung grounds nitong final na co-warranto ng Solicitor General. And let us just have trust in our courts that they're going to follow the rule of law. Kasi alam mo na yung failed state, Jovi, nag-uumpisa yan pag isa-isa mong kino-compromise ang institutions mo. Especially the rule of law. Tama. So, kumbaga, hayaan natin na, sige na may nakafile na nakuwaranto doon sa SC, sila na yung tumalakay noon. Pwede naman, kahit na umaaray yung mga kongresista, they can still do their job naman and talakayin na itong franchise renewal bill. Yeah, nothing prevents them from doing that kasi it is within their jurisdiction to really undertake that kind of action. Wala naman nagsasabi sa kanilang nape-prevent sila from doing that. Let them do it, no? Para sa sarili na ng paghihimay, they will come to a determination whether to renew, not renew, or whatever action they'd like to take. Ma'am, I'd like your expert opinion on this, no? Because I wasn't satisfied with the answer earlier. Kasi ang sinasabi nila, itong co-warranto ay for the current franchise. Ngayon, pwede naman daw i-circumvent ito at ituloy-tuloy yung broadcast ng ABS-CBN sa pamamagitan ng bagong prangkisa. Pwede po ba talagang mangyari ito? Well, I am not a lawyer, no, but I would imagine that just on the basis of that principle, they can in fact reconstitute themselves and seek another franchise. No? So, at isa pa siguro na hindi masyadong natatalakay is ang lawak-lawak ng different media of information, dissemination, and the like. And wala nang nanonood ng TV, nagbabasa ng newspaper, lahat na nandiyan na lang sa kanilang mga iPhone, smartphones nangingialam, di ba? That's where they get their news. So,
pwede nilang, they can reconfigure themselves, they can reinvent themselves. Ang pwede gawin. Kumbaga, Professor, this network will not end doon sa pagkawala ng prangkisa. They can really do something else na para ma-reach sa mga tao. Yes, they can come, they can even transform themselves, no? Kasi iba na yung ano ngayon eh. Iba na yung architecture ng ating communication. I'm sure you know that. No? Even journalism has taken on a different hue. It's now citizen journalism. You have the capability to shoot while the event is happening, and you don't even need a journalism degree or whatever, or pass a professional exam to be so. The citizens are reporting, di ba? Ibang-iba na ngayon ang environment. Even the franchise, I think we also have to rethink that, no? Ano yun eh, parang that's an old world concept, you know? Yeah, because anyone can have a channel on YouTube if they want to. Precisely. Without franchise, yeah. Yes, without a franchise. Kasi a franchise is really an authority to do something, no? Na meron siyang parameters, meron siyang limits. But now, the state cannot control that, no? In fact, even outside its domestic realm, I'm sure alam niyo yung YouTube, that kung saan-saang parte ng mundo, we would get our news. Wala na, the borders have disappeared. So, even this franchise will have to be questioned. Should it be rendered obsolescent? Di ba? Yeah. Parang, yeah. Yeah, tsaka kung ito ba may mga usapan pa nga na dapat bang sa Kongreso pa ito tinatalakay o pwede naman sa mga ahensya na lang ng pamahalaan na nagre-regulate ng mga estasyon. Pero ma'am, naku, hindi ko po kayo mapapakawalan ngayong gabi kung hindi ko po kayo medyo tatanungin tungkol doon sa VFA dahil yun ang isa sa malaking storya, and I've been following your posts, lalo yung sinabi niyong reaksyon doon sa sabi po ng palasyo na magiging warmer pa yung PHUS ties after nung termination ng VFA. Nabaliw ako doon, Joey. Nabaliw ka nga. Nakita ko nga po na medyo na nawindang kayo sa sinabi niya. Alam mo kasi, Joby, siguro lingid sa kaalaman ng marami. 5 years na akong senior consultant ng Visiting Forces Commission. Yes, Siyempre, I'm swimming and soaking in those data, no? Yung sinasabi nilang impact assessment. And ang nakakalungkot, kasi hindi ba nasa Senate hearing ako last week? Yes, po. Ang dami talaga mga opisyal natin na hindi alam yung ating security architecture. Na yung Philippine US relations, no? Paano na ngayon ang tukod mo niyan sa yung mga nag-aaral sa Amerika, nagte-train doon, nag-exercise doon? Kasi hinila mo na yung BFA Paano na ngayon Security Engagement Board? Yung EDCA, ano lang yan troika yan Yan ang yan ang sumusuporta ng MDT. Kailangan i-review mo yung MDT, hindi itong BFA. Saka dalawa yung BFA, Joby, BFA 1 and 2. Yes. Yan ang naman nagsasabing pati yung ring 2, wala na. Himayin mabuti yan, hindi yan, they're just shooting off their mouths and ay, nako, baka marami na naman magalit sa akin dyan. Di ba? Ngayong gabi, wala muna magagalit sa inyo dahil next time na namin kayo tatanungin tungkol dyan, Professor. Thank you very much po for Sige, good answering evening our sa call. inyong dalawa. Thank you very much. Nakausap po natin ang UP Political Science Professor na si Clarita Carlos. Thank you, ma'am. Okay, light news naman tayo mga kapatid. Mismo ang supporting actor ng award-winning Korean film na Parasite na si Park Seo-joon hindi makaget over sa pagkamanalo ng pelikula sa 92nd Academy Awards. Hindi nga lang ito nakadalo sa awards night dahil sa ongoing projects nito. Pero ang aktor, tuwang-tuwa sa pagkapanalo sa kanilang team. Samantala sa K-drama na kanyang pagbibidahan, leading lady niya ang actress na si Kim Da-mi. Tungkol ito sa isang grupo na kabataang pilit lumilihi sa standards ng lipunan habang tinutupad ang kanilang mga pangarap. Ipalalabas ito sa Netflix ngayong buwan. 드디어 저희 드라마 이태원 클라스가 넷플릭스를 통해 전 세계에 공개되었습니다. 불합리한 세상 속 고집과 객기로 뭉친 청춘들의 힙한 반란. 각자의 가치관으로 이태원이라는 배경 속에서 자유를 쫓는 열정 가득한 모습을 보여드릴 예정이니까요. 많은 기대와 사랑 부탁드립니다. See you on Netflix. Actually, yun nga yung sinasabi, parang siya na lang yung kulang doon sa cast na dumalo doon sa Academy Awards dahil siya yung pinaka-most talk about cameo doon sa pelikula na yun. Nang dahil sa kanya ay nakapasok
Ako sabihin ko ba? Basta siya yung naging instrumental para tumuloy yung storya sa mas malalim na talakayan doon. So anyway, hindi ko na i-spoil. Kasi papanoorin pa lang ni Chiki yung palabas. Correct. Pero ang laki ng part niya doon. You will see why pag napanood mo natin. I will watch it. Alam mo, wala akong naiintindihan kanina sa mga sinabi nila. At alam kong merong nakasulat sa baba, no, kung ano yung translation. Pero hindi ko nakita dahil nakita ko yung mga kinis na mga mukha nila. Of course, Grabe. Kaya naman, nanonood tayo kasi gusto natin kuminis tayo. Oo. Pero anyway, mga kapatid, kota na po tayo sa balita. Kumota naman tayo sa quotes. Countdown to Valentine's pa rin sa mga single. Huwag na po kayong malungkot. Hindi naman kasi sa lahat ng oras ay kailangan po ng katabi. Tama. Find something or a way na makapagpapasaya sa inyo at makatutulong sa inyong self-worth. Manood ng sine o kaya ay manood ng K-drama. Yes. Sabi nga ng Irish poet na si Oscar Wilde, I think it's very healthy to spend time alone. You need to know how to be alone and not defined by another person. Ayan. Amen. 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 Hanggang sa muli, ako po si Jovi Francisco. At ako naman si Chiki Vergel. Huwag na huwag magpapalinlang. Dito tayo sa Totoo Lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. 1PH. The University of the Philippines Alumni Association, or UPAA, is now accepting nominations for this year's UPAA Distinguished Alumni Awards. This was announced by UPAA President and Alumni Regent Reynaldo C. Lacerna. The awarding ceremonies will be held during the UP General Alumni Homecoming at ang Bahay ng Alumni, UP Diliman Campus, Quezon City, on Saturday, August 29, 2020 at 2 p.m. The awards are conferred on UP alumni who have demonstrated in their respective chosen fields of endeavor exceptional achievements and outstanding contributions that bring about substantial benefits to society and distinct honor to the university. Recognition will also be given to families with at least 3 successive generations of UP alumni. Deadline for the submission of nominations is March 31, 2020. Nomination forms are available at the UPAA, Room 211, ang Bahay ng Alumni, Magsaysay Avenue, UP Diliman Campus, Quezon City. For more information, please contact the UPAA Secretariat at 8920-6868. 8920-6871 or 8920-6875, 0917-837-2098 or email at upaa.awards@gmail.com.